Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm Monday's Vlog. Ito ho, pag-usapan ho natin ito. Napakainit muli nito ang ating tatalakayin doon ho sa nag-aabang na paglabas. At marami ang nagtatanong kung lumabas na nga ba ang warrant of arrest dito kay Congressman Tibis. Ito ho ang kasagutan. Ipiplay ko ho ang video na yan. At ang ika nga po ay matuklasan natin. Hindi po ito fake news. Nilalaman ho ng video na yan ay itong very controversial na paglabas ng warrant of arrest ni Congressman Tibis. At ito pala ay pinaghahanap na. Yan ho ang ating tatalakayin, mga kandis. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo, please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito. Okay, ito po. Shoutout muna sa lahat at sa lahat po na ika nga po ay hindi nag-i-skip ng ads, sa lahat po na nagtsatsaga na manood dito sa aking maliit pa na YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ito at ating talakayin o ito. Disclaimer lang ho, hindi ho tayo nagpapakalat ng fake news. Unahang kuna ho kayo. Katulad nga ho ng nasabi ko, yan ho video na yan ay ako ay biglang nagtaka. Ako ay nagulat. Sapagkat simulat sa pulpa ng ating sinubaybayan, itong ika nga po ay kaso ni Tibis, ay ang tinatanong lagi natin, hindi lang po ako, ang ating kapwa netizens, mga kaibigan, kung kailan lalabas ang warrant of arrest nitong si Congressman Tibis. Ba't kagabi ho? Alam niyo ho, bilang isang reactor, tayo po ay nangangalap ng balita na ika nga po ay reliable na mga information. But sa aking pag-iikot ho sa social media ay nadaanan ko itong interview, mainit-init pa na interview ni Senador Ronald Bato dito sa teleradyo. Hindi po ito fake news. Doon po sa interview ni Senador Ronald Bato ay natuklasan ko at isiniwalat, binulgar ni Ronald, ni kagalang-galang Senador Ronald Bato, na ito pa lang si Congressman Tibis ay pinaghahanap na at ito pala ay may warrant of arrest na, meaning ito pala ay isang pugante. Mga kandis, ako ay nagulat. Iyan pong pagkagulat ko na yan ay ating bibigyan ng public opinion maya-maya po lamang. Gusto ko po munang panoorin yung ito. Ito po ang katotohanan na ika nga po itong si Congressman Tibis ay may warrant of arrest na pala. Samahan niyo po akong panoorin. Isa pa rin pong mainit na katanungan, Sen, mismo rin po galing ito sa mga kaanak ni Degamo. Bakit daw parang nai-spoiled yata itong si Congressman Tibis na pinayagan po na via Zoom o virtual lang ang pagdinig, ang pagdalo niya sa kaso, samantalang isa po siya sa sinabi na mismo ng DOJ na mastermind. So yung ang pamilya po ay medyo parang hindi maganda para sa kanila ang dating na ito ay pinayagan ng Senado na mag-attend ng hearing pero virtual lang. Pakipaliwanag po, Sen. So ganun nga, ka-text ko yun si Mrs. Degamo, si Mayor Degamo. Ganun nga, ayaw nila, unfair daw sa kanila sila mag-physical, tapos yung mag-virtual. Sabi ko nga, alam naman natin talaga na hindi mag-attend yan physically, dahil puhulihin yan kung nandun yan sa Senado. Eh, wanted yan, di ba? May lumabas na warrant para sa si Congressman, against kay Congressman Tibis, sino talaga mag-attend yan? So at least nga, sabi ko, at least kung mag-attend siya virtually, at least yung ating imbitasyon ay pinakinggan niya at kanyang binigyan ng pansin. Pwede rin naman isipin yung imbitasyon siya din. Pwede naman, mamabuti nga at least andyan siya kahit online na makapagsagot siya sa mga tanong na itatanong sa kanya. Hindi naman na sayang yung chance ba na makapagsagot
magtanong tayo. Kasi alam naman talaga natin, 100% yan na hindi talaga mag-atin yan physically dahil may warrant to para sa kanya eh. Di ba? Mm-hmm. Hindi na siya talaga maasahan. Ang problema nga, kapag ganon, virtual lang siya, magiging anter na tayo rin sa iba na pumunta dito sa hearing na physically. So pag-uusapan namin ito. Pag-uusapan po namin ito kung itutuloy namin yung kanyang virtual presence mm-hmm. or hindi. Mag-uusap kami at tahingi ako ng advice sa liderato namin sa Senado kung anong dapat dito. Alright. Para walang reklamo. Para walang reklamo. Apo. Sir, sa ngayon, Sen, meron na po ba kayong idea kung nasaan si Congressman? Wala akong idea. Ang sabi lang, narinig ko lang sa mga news na nasa abroad daw, Cambodia daw yung sinasabing lugar. Pero meron din nagsasabi na dito lang sa Pilipinas. Sige lang. Mamalaman may meron naman yung naghahanap sa kanya. Kung meron siyang warap, hinahanap niya siya. So, titingnan natin. Okay, pero... Okay. Excuse me. Okay, alright. Napakaliwanag naman po, mga mahal kong netizen. Yan o ang interview nitong si Senador Ronald Bato dito sa Teleradyo. Shout out Teleradyo, paintulot na paggamit po ng inyong video. Yan po ang interview nitong si Dores Bregonia dito kay Senador Bato. But ang punto di vista ko ho dito, ako ay nagulat. Alam niyo kung bakit na mayroon na palang warrant of arrest na inisyo dito kay Runa, dito kay Congressman Tibes. Bata hindi malinaw dun eh kung ano ang ika nga po eh, kung kailan inisyo, hindi ho nabanggit doon ni Senador Bato. And basta ang alam ko tinutukoy dito ay si Congressman Tibes, sapagkat napakaliwanag naman doon sa pinag-uusapan na ito si Congressman Tibes ay hindi talaga 100% hindi attend ng ika nga ay personal dito sa Senate hearing, sapagkat doon nga nasabi ni Senador Bato na ito ay may isyo na ng warrant of arrest. Siyempre natatakot ito na personal na ika nga po ay umatin, sapagkat pwede siyang arrestuhin anytime. Nagulat po ako doon sapagkat bakit si hindi naman sa tayo nagdudunong-dunungan. Pagkatapos ko hong mapanood niyan ay kinausap ko itong aking mga kaibigan, sinend ko sa messenger nila, sabi ko, pakitingnan kung totoo ito, baka ako namamalik mata sa aking mga naririnig. Nireply niya ho, pinanood, ay talagang tama ang sinasabi. Kasi ako'y mahiling mag-double check eh. Lalo pa ganitong sensitibo na usapin. Ha? Ay talagang ang ayon dito sa aking kaibigan na hindi ka nagkakamali on this vlog. Talagang totoo na sinasabi nitong si Senator Bato na mayroon talagang inisyo na dito kay Congressman Tibes na warrant of arrest. Hindi pala ako nagkakakala ko. Mali ang aking ikangay pandinig. Ang punto, di vista ko dito mga Candice, sabihin natin, baka mayroon itong gobyerno na ika nga po taktika. Kaya nilihim na ika nga po ang hindi sinabi sa publiko. Kagabi lang sinabi ni Ronald Bato, baka mayroon silang taktika para na sa ganun ay hulihin ito si Congressman Tibes. Yun ang sumasagi sa aking puso at isipan. Unang-una, bakit hindi alam nitong mismo nga si Mayor Degamo? Palambakin natin, baka alam naman niya. Baka nililihim lang. O baka alam din ito ni Mayor Prez, itong ika nga kamag-anak ni Roel Degamo. Kaya siya ay parelax-relax lang nung ika nga live niya. Kaya nililihim niya lang. Kasi ang ginagamitan siguro nila ng taktika na ika nga po ay lumutang itong si Congressman Tibes, at paglutang ay saka doon pupusasan. Based on my own perception lang po yan, sapagkat may dahilan ito kaya nilihim. Kasi just imagine, i-analyze po natin itong warrant of arrest. Nibantag ay sumambulat ng napakalaking issue noong isang araw.
hawakan na itong kay Tibes ay hindi pag-uusapan sa social media. Ha? May nag-comment pa nga. Heto yung comment doon sa ika nga po interview nitong si Senador ba to sa teleradyo. Sabi nga dito sa comment, ha? Babasahin ko. Puntahan nyo po, pasyalan nyo. I-play nyo at panoorin itong teleradyo na interview ni Senador Bato, ni Dores Bigonia, at isiniwalat binulgar, derechahan, talagang may warrant of arrest na dito kay Congressman Tibes at pinagahanap na. Ito, Sir Bato, kung mayroon ng warrant of arrest, ipa-interpol na yan para madakip. Ha? Ang dami ho nagko-comment doon. Siguro naman, ha, hindi isasakripisyo, hindi magpapakalat ng fake news ito ang si Senador Ronald Bato tungkol dito sa pagkaka-isyo na isiniwalat niya na mayroon ng warrant of arrest. Sapagkat ngayon, ako ay sumasagi sa aking puso at isipan, wala akong pinapakita na pirmado kung sino ang nag-isyo ng ika nga po warrant of arrest dito kay Congressman Tibes. Ang pinagahawakan ko lang pong tunay na ito ay may warrant of arrest na ay dito sa video na pinapakita ko sa inyo na ika nga po actual interview kagabi ni Dores Bigonia dito sa teleradyo. Inuulit ko, ito ay isang senador, ito ay may palabra de honor si Senator Bato. Uulitin ko, hindi ho ito siguro magpapakalat ng fake news. Siguro may dahilan kaya nilihim itong warrant of arrest. Mga Candace, mahal kong netizens, ano ang public opinion nyo dito sa isyo ng warrant of arrest na mayroon na pala na ika nga po yung warrant of arrest itong si Congressman Tibes? Ano ang inyong masasabi? Bukas po ang ating ika nga po ay comment section. Pwede po kayo mag-iwan diyan ng inyong public opinion. At kung ika nga po ay ano man ang inyong saloobin, ayan po ay buong puso ko hong irerespeto. Inuulit ko ho, pasyalan nyo po ang itong teleradyo at panoorin nyo pong muli itong actual interview ni Senador Bato, ni Dores Bigonia. Derechahan inamin na ito pa lang si Congressman Tibes ay may warrant of arrest na. Mga Candace, medyo mahaba na ating vlog at pasensya na po, marami pa sana nating ika nga po'y bibigyan ng public opinion. Siguro bigyan po natin ito na nga part 2. Maraming salamat, pagpalain po tayong lahat. Bye-bye!